Okay, magandang araw po sa inyo lahat mga boss. So punta po tayo sa ano yun, Posorobio project. Tapos sila sa ceiling po doon na tapos yung pintura ng ceiling. So yun po kasi yung project po natin doon, ceiling, tapos ceiling paint, tapos yung modular kitchen cabinet. So yung modular kitchen cabinet ginagawa na po nila ngayon. Baka next week i-deliver na po natin doon. Okay, tingnan po natin mga boss. Okay, so dito po tayo sa likod. Siya nga pala mga boss, yung mga materialis para dun sa Itugon Benguet ay andito na po sa bahay. So kompleto na po pati mga small item. So gypsum board, tapos yung mga WPC wall angle, tapos WPC panel andun na po. So kompleto na po yan. Tapos yung mga metal frame natin andun na po. So hintayin na lang po natin sila Ton na pumunta rito. Tapos ipapano na lang natin yan sa Transportify. Hanap na lang po tayo ng magsasakay dyan. Okay, so dito naman, ito po yung pupunta sa Posorobio project. So inaayos na lang nila. Okay, kitchen cabinet mga boss. Kitchen modular kitchen cabinet mga boss. Ayan, no? Okay, so ayan, pwede na po kayo magpagawa sa atin mga boss. Ito po yung table saw natin galing Alibaba. Ito po yung kasama niya, yung pang edge banding, pag edge band natin mga boss. Okay, next week po i-deliver na po natin yan. Okay, so samahan nyo muna po ako mga boss. Punta po tayo sa Posorobio, Pangasinan. Let's go. Okay, so tara. Kasama natin si Rex Vlog Builders. Oh, Rex. Ano yan? Ano yan? Namimigay ng pera. Okay. Kasama natin si Rex Vlog Builders. Ayan o. Taka nga eh, Natasha. Kila sila Ma'am Natasha. Dumating na. Bibili na daw sila. Okay, dito na po tayo sa Bukot, Sitio Bukot, Posorobio, Pangasinan. Okay. So ano na po to mga boss, tapos na po yung kisame rito. So ang isusunod natin yung modular. So i-deliver po natin yan. Susunod na punta natin dito mga next week siguro. Next week tayo magdi-deliver. Ano, shout out kay Sir Jack. Shout out again. Ay, ilak ko pala. Lock. Kalimutan ko ang ilak. Ayun, lock. Okay. So, tara. Okay, siya nga pala mga boss. Sa mga gusto magpagawa ng kisame. So, kukunti lang po nakapila ngayon. Dito po sa Pangasinan, pwede po kami. Pangasinan, Nueva Ecija, Pampanga, siyempre Tarlac. Yan mga boss. So kunti lang po nakapilang ngayon kung gusto nyo magpagawa, pagawa na po kayo mga boss. So kung sino yung unang magda-down, siya po yung unang gagawin po namin. Okay, so marami pong nakapila, kaya lang medyo matagal pa. So sa ngayon wala pa pong nagda-down sa mga project natin. So meron naman nag-down, pero isa pa lang. So yun po yung susunod nating pupuntahan nila JR. Okay, so mag-PM lang po kayo mga boss kung gusto nyo magpagawa ngayon. Pwede po. Kahit po sa malayo, pwede rin po kami. Sa malayo kasi nakarating na rin po tayo ng Baguio sa Itugon Benguet. So subukan na rin naman natin na pumunta dun sa medyo malayong lugar.
Okay. Okay, dito na po tayo. So naglilinis na lang po sila rito. Ayun na, shout out kay Sir Salvador Esperanza. Okay, nilagay na rin po yung mga ilaw. Ano yung ginagawa? Spray? Spray na para mas Ah. Ayos ah. Ay, shout out sir. Shout out kay Sir William. Kay Sir Jack. Kay Ma'am Arlene, na nasa Taiwan ngayon. Arlene Chua. Hindi ko yung... Ay, Arlene. Ay, nga pala. Sige. Oo. Ay mga boss, so, tapos na. Okay, nilagay na rin ni Sir yung mga strip light natin. Tapos yung pin light galing po kay Sir Salvador po yan. Mga boss. Si Sir William naman yung ano, electrician dito. Electrician mga boss. Okay. So ang ganda na. So babalik pa naman tayo rito para doon sa modular kitchen cabinet. Okay. So makikita nyo po dito sa screen yung 3D model niya. Okay, so yung kulang pa po rito yung TV wall design natin, may cabinet pa po dyan. So yun na lang pong kulang. Yung mapansin nyo po ito mga boss, ito. So lalagyan po yan ng ano, yung para sa ano doon, yung projector. Lalagyan po yan, bababa dyan. Tapos iba pa po yung lagay ng TV dito. Tapos dito po yung isasabit yung projector. So marami na pong nakabang na metal frame dyan para doon i-screw nila. Tapos ito hallway, tapos PVC po itong nilagay natin kulay green. Yan po yung request ni Sir. Ay kulay gray, light gray. Dark gray sana, kaya lang wala tayong nabiling dark gray. Kaya yan lang po yung nilagay natin. Ma'am Arlene, shout out. Ayan, dito pa yung sa may dining po nila. Dining. So, simple lang mga boss. Tamang-tama lang po siya sa bahay. So, ang motive na color kasi nila sir dito, white tsaka gray, tsaka black. Yun po yung motive nila. So, ito po yung gagawin nating kitchen cabinet. So, ito po siya. So next week i-deliver na po natin yun. Makikita nyo po mga boss. Babalik pa po tayo rito. Tapos yung mga cornisa na ito babalikan na lang po nila JR yan. Tapos dito, ayan yung kwarto po nila oh. Ang ganda oh. Blue warm violet po yung kulay po niyan. So tingnan natin mga boss. Ayan oh. Ang ganda na. So lahat ng kinuhang strip light dito, blue warm violet. So yan po yung kulay na kinuha nila sa atin. So tayo rin po yung nag-supply niyan, tricolor. Okay, so ganito rin po dito mga boss. Okay, punta po tayo lang sa taas. Oo, yung ganda. Meron na pala rito, may ilaw na pala. Chandelier, sir. Chandelier, meron na. Siguradong mahal to. Galing sa Brunei, Darussalam. Oo, galing Brunei. Tignan nyo naman, kulay gold. Oo. Galing kay Sultan Bolkiah. Oh, Sultan. Sultan ano sir? Sultan Bolkiah, sir. Bolkiah. Ayun oh. Walang ilaw yung dalawa sir no? Bali, ano sir, nasira yung dalawa. Ganda ah. Ganda ng ilaw. Ayos. Bumagay sa bilog eh. Ganda. Tama. Gold na gold oh. Baka pwede nating isanlayan sir. Ayun, ganda na. Ganda na mga boss. Tapos ito naman yung Cobb design na PVC ceiling. So yan, PVC ceiling po rin yan mga boss. Tapos ito po yung gypsum board. Tapos yung cornisa natin. Plain lang yung napila nila rito.
Tapos ito po yung room 1. So mapapansin nyo, wala pa pong kornisa doon. So dadaan po kasi yung kornisa natin dyan pag nalagyan ng cabinet. So balikan na lang po natin yan. So tayo rin naman gagawa dyan, sabi ni sir. Tapos dito, ayan o, okay na, may manhole naman na rito. Flat ceiling. Dito naman sa kabila, ayan po mga boss. Okay, tricolor po yan mga boss. Blue, warm, violet. So ganun din, halos magkapares lang po sila dito sa kabila. So may CR din. Okay. Tapos sa master bedroom, punta po tayo. Punta po tayo sa master bedroom. So naglilinis na po kami rito. Ayun na si Papa P. Si Papa P. Papa Piolo. Papa Piolo. Ito po yung master bedroom mga boss. Oh. Okay, so ganun din, warm white tapos blue tsaka violet. Nilagay natin tricolor na strip light dito. Master bedroom. Tapos dito pa yung magiging closet nila. Mga cabinet. Tapos dito po yung CR. So mas malaki po yung CR dito sa may kwarto. Ay sa may master bedroom. Ayan o. Tatlong ilaw. Tatlong ilaw. So galing po yung kay Sir Salvador. Okay, ayos. Ganda. Wow na wow. Ito pa yung rooftop po nila. So yung baba na ito, garahe. Okay. So yung mga boss, sa mga gusto magpagawa, dito sa Puso Rubio, malapit sa Puso Rubio, pwede po kami. So ano po ba ang ano ba yun? Papalaan nyo pag papakisami kayo sa amin. Ang pag nagkikisami kasi kami mga boss, kasali na po yung labor and materials, kasali na po yung cornisa. So may cornisa na po yan, tapos nakamasilya. So ngayon kung gusto nyo magpapintura sa amin, so ibang usapan na naman po yun mga boss. Katulad po rito, so nagpapintura ulit sila si Sir. So ayan, yun, itong ceiling pinapinturan ko sa atin. Ayan. So ayan po yung mano ninyo mga boss pag magpagawa po kayo sa amin. Tapos gagawin ko rin po siya ng 3D model o kaya 3D animation. Para hindi pa natin nasisimulan yung project, may idea na po kayo kung ano magiging itsura ng bahay ninyo. Siyempre, yung mga materials na ito, hindi naman tinipid. Talagang makikita mo. Ayos yung mga materials natin. So lahat po ng ginagawa naming kisame, lalo na sa dito sa kisame, may warranty po yan. May warranty. Magka-problema man, tawagin nyo kami at ayusin namin. Sa awa ng Diyos, wala pa naman pong nangyaring ganun. So okay po naman lahat sa tagal po natin dito sa trabaho natin. So lahat okay na okay. So ayun mga boss. Pagawa na po kayo mga boss. At hindi po kayo magsisisi. Ayan. So anong sabi ni Sir sa ano natin? Sa pintura? Salvador sir, okay sir, 100%. Ayun. Thumbs up. Thumbs up daw. Umalis na kasi si Sir. Bumalik na naman sa Manila. Sa Brunei. Parang Manila lang sa kanya yung Brunei mga boss. Nakadalawang balik yata siya nung simula nung punta tayo rito. So, naghihintay pa ng desisyon ni Commander niya daw para next is cabinet na talagang 100% din yung tiwala nila Ayun, Ma'am Arlene at saka ni Tol Salvador kay Sir Mac Lagunilla. Ayun, maraming salamat kay Ma'am Arlene tsaka siyempre kay Sir Salvador, kay Boss Salvador mga boss. Ayan. So sa wall natin sir, wala pang sinabi? Siguro sir, antay-antay lang tayo. Yun na yung pinuporos ko din sir Talagang gusto kong natapos na rin yung loob niya. Magmula cabinet hanggang sa pintura is talagang gusto kong matatapos na mo. Ikaw lahat gumawa sir. Ayan sir. Kasi yung tiwala is nandiyan sir Ito mga boss, kapatid ni Sir Salvador. Tapos si Sir William. Ayan. Siya rin po yung tumitingin dito sa bahay mula nung
pinagawa po itong bahay, siya na po yung tinitingin po rito mga boss. Kasi sila sir, at si Madam sa Brunei po sila sir, no? Brunei, nasa Oh, ayan. Okay, ayos. Yes, So babalik pa po tayo rito para sa cabinet. Babalik pa po tayo rito. Ginagawa na lang po namin. Next week po, dideliver na po natin dito. Okay? Yan ang pinakahihintay natin, sir. Talagang gusto natin makita ulit yung napakagandang gawa niyo, sir. Oo. Maraming salamat sir sa tiwala. Okay. Okay, so ayun mga boss, may binigay si Sir William sa atin. Ayun, no? Jacker cheese. Bigay ni Sir sa mga baby natin mga boss. Kila Johan at Gray yan, yung dalawang bata. Ayun, maraming salamat kay Sir William. Ayun, no? Okay, so ayan, naglilinis pa po sila. Ay, si Sir William mga boss. Sir, salamat. Salamat sa ano. Regalo ko yan, sir, sa mga anak mo. Ayan, maraming salamat sir. Courtesy of Esperanza family. Oh, Ayan, shout out. Ano, maganda yung t-shirt mo sir ah. Bagay na bagay. Oo, sir. Ayun mga boss oh. Maraming salamat, sir, sa t-shirt. Talagang pinapagwapo pa ako pag Oo nga sir eh. Bagay nga sir eh. Parang kasali nga nun sa Team Maclagonilla Vlog. Sabi nga ni Mrs. Sir eh, ano to eh, bagay mo lakay, sabi nga ni Mrs. eh. Kaya nagpapasalamat ako kay Sir Mac at meron akong t-shirt na binigay niya. Ayan mga boss. So binigyan ko rin si Sir Salvador tsaka si Sir Jack. Ayan oh. Shoutout ulit. Hanggang matapos itong project natin, shoutout natin si Sir Jack. Sir Jack, hindi kayo kasi sa katagpo ni Sir Mac. Kaya next time ulit siguro pagbalik ni Sir Mac dito, magtagpo na kayo. Dito. Mukhang ano yata sir eh, may regalo din daw siya si Sir Jack. So, Uy, ayos. natimingan ka lang niya para bibigyan niya yung talagang personal na pinagod niya sa'yo. Ayun, maraming salamat Sir Jack ha. Meron ka palang regalo sa akin, siguro ano yun, kotse. joke lang. So ayun mga boss. So ano, shoutout ko siyang hanggang andito po tayo sa ano, Puso Robio Project. Babalik pa po tayo rito kasi yung kitchen, modular kitchen cabinet gagawin po natin. So habang andito tayo, walang ano yan, walang humpay na shoutout hanggang matapos yung project natin. Magsasawa si Sir Jack. Sir Jack, ano ba yung apelyido niya sir? Ang ginagamit nilang apelyido nila sir is Chua. Chua. Basta Chua ang alam ko. Ayan, so Sir Jack Chua. Chua. Ayun. So lagi kasing Sir Jack yung apelyido niya, hindi kami sigurado eh. Si Badinolio. Shout out Sir Jack, sabi mo. Shout out po sa inyo, Sir Jack. Yung regalo, sabi mo. Regalo. Bakit na lang mayroon? Mukhang paborito yata si Sir Mac. So ayan, hinintay lang natin yung mga kasama natin, naglilinis po sila. Tsaka Tol Salvador, yung promise mo kay Sir Mac. Yun Meron yan, chocolate. Hoy, chocolate si Sir oh. Dumadami. Parang gusto ko na dito na lang tayo magtrabaho hanggang isang taon. At saka yung Tol, yung pang niya, yung special na alak. Hoy, ayun oh. Galing ng abroad, galing ng Brunei. Ibigay mo kay kay Ayun Sir Mac. Sir, maraming salamat kahit wala pa dito. Papasalamat na ako. Advance thank you. So ayan kahit isang taon yata tayo dito pwede. Pwede. Maganda yata pa dito magtrabaho eh. Ayun na. So ayan, dito tayo sa rooftop mga boss. Ano, ito yung mga kapitbahay nila. So yung may sagingan. So yan sir. Wala pang nahuli dito sa sagingan, sir? Sir. Wala pang nahuhuli dito sa sagingan. Meron pa siguro sir pag meron dyan. Yung mga doon sa tulpo, sa sagingan talaga eh. Natutulpo eh. Yan sir, yung bahay na kulay blue na yan, subscriber mo na rin yan. Ayun shout out sa yung may bahay na kulay blue dito. Kay Diosdado Aison. Ayun, shout out kay Sir Diosdado Aison. Kaway ka dyan, at nasa vlog ka. Yan. Siya ba yun, sir? Siya? Siya yun. Ayun shout out kay Sir Diosdado Aison. Aison.
Yun, siya yun. Panoorin mo yung vlog niya. Ayun, nakikita. Subscriber Natin. Subscriber po natin mga boss. Ayun, no? Marami na pala tayong subscriber dito. Ayan, dyan likod nila. Okay, so tara na mga boss. Kan mag-drive ito ay? Ha? Sikan? Okay, si Papa Pinalaw daw mag-drive kay Alpha. Makawawin ka pero ni Piolo. Ano ba? Ay, uwi na si Piolo ah. Uy, gwapo! Ang gwapo, ayos ah. Slow motion nga natin yon, yung paglagay ng slow motion. Papaping papapi. Oh, papapi. Ano no? Tingnan mo si papapi. Oh. Vlog kayo wala. I-question mo na dyan, nabuhay tayo TikTok. Papa P. Panunutan pa ya. Tapos i-question tayo. Granad tati reels na. Convoy. Okay, so tara na mga boss. So babalik pa po naman tayo rito para dun sa modular kitchen cabinet. Ayan, shoutout ulit kay Sir Jack at kay Sir William. Ayan. Yung product ni Ma'am Arlene nasa Taiwan ngayon. Placenta. Placenta, Pureter Placenta, stem cell. Beauty, Pureter. Pureter. Pureter placenta, mga boss. Maclavitelia Black and Placenta, Ma'am Arlene Esperanza and Sir Salvador. Ayun, shoutout po kila boss Salvador sa kay Ma'am Arlene. Okay, so ayan, tara na mga boss. Okay. Maraming salamat sir. Sir. Ay, baka makalimutan ko yung bigay sa akin ni Sir William. Thank you ulit sir. Sige sir, thank you. Okay. Hindi kami tumatis, sumarma sumalang. Ayun, shoutout ulit kay Sir Jack. Walang katapos ang shoutout. Okay. So, convoy na lang tayo mga boss. Let's go. Salamat ulit kay Sir William. Okay, dito lang po tayo mga boss. Dito lang po tayo. Okay, so ito po yung bigay ni Sir Salvador kay Sir William. Okay, so yan po yung mga gamit natin mga boss. Bababa na po nila. Wala saan na yung dalawa? Wala pa sila? Ha? Okay. Wow. Oh, may naman sila. Tuyo. Yung tinda ng tuyo ni Mrs. Nagtitinda kasi siya ng tuyo mga boss. Ayan, ito yung ibang tinda niya. Tuyo. Oh, bili na po kayo. Tuyo. Hi. Hi. I'm here. Bigay ni Tito William Salvador. Oh. Ano yan? Bigay sa inyo ni Kuya. Buksan mo doon. Kay Mama? Wala kay Mama? Thank you, Tito William, sabi mo. Lakasan mo ah. Thank you po, sabi mo. Gusto mo ba yan? God bless, sabi mo. God God bless, bless. sabi mo. God bless ah. Ayan, okay. Wow, sarap.
Okay, so yan lang muna mga boss yung vlog for today natin. So kita-kita po ulit tayo bukas mga boss. God bless!